Yun oh, cool waves, Puerto Azul. Ito yung mga ka-mon rental ito. Dito naman tayo ngayon sa cool waves. Yan. Dito lang yan sa Ternate Cavite. Maganda rin yung buhangin dito. Ayan o. Hindi nga lang ganun kalakas yung alon. Sakto sa mga bata. Pero pagkaganda kasi talagang madaming dikya. Ayan. Nandun yung swimming pool, oh. Yun, swimming pool nila. No? Mga cottage nila, oh. Ayan. At eto naman ang kanilang mga kubo. Ayan oh. Yun, magaganda mga kubo. At malapit lang din sa swimming pool. Ayan. Ang kita. Mura lang din ang kanilang rate ng kubo. Karamihan kasi dito mga day tour. Ayan. Ito yun oh. Dami. Tapos malaki din ang swimming pool nila. Katabi lang din yan ang swimming pool. Ayan, ito. Daming tao that time na pumunta kami. Ayun oh. Nakaka-relax, tahimik ang paligid. Ayan. Tayo mga kahoy. Ayun oh. Kitang-kita. Maganda yung mga kubo nila. Ayan. Tapos dito banda, andyan na yung dagat. Ito ang kanilang swimming pool. Ayan o. Ang luwang niyan eh. Ito. Ayan. Medyo mababaw nga lang. Pero maganda, maluwang. Ayan. Maski maraming tao hindi nagsisiksikan. Yun o. So ang ganda, para siyang white sand din. Pero cement yan eh. Ayan. Ito naman yung pambata. Yan o. Hiwalay siya. Ang babaw lang yan. At ito ang Cool Waves Puerto Azul. Yan. Siyempre, matatagpuan ito sa Puerto Azul Ternate Cavite. Yan o. Ang ganda ng dito. Location. Yan. Tara, tingnan natin kung maganda ba sa top view. Kunan natin ng drone.